Yes, hello mga subscribers, likers po ng Modernong Marketing 2. At least again, the date ngayon po ay January 21 po, Tuesday po. Again, tayo po ngayon ay pupunta sa ating mga pasyente natin dito sa Mabalacat, sa Pangbayabas. And again, I have my prayer and verse to share to you. Ngayon po yung tinatawag na Psalm 27. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is a stronghold of my life, whom shall I be afraid? Yung ating blessings po in Philippians 4:19. My God will supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Siyempre yung verse ko sa panggagamot uli, hindi ko makakalimutan ito sapagkat pinakatuloy sa puso ko, yung Exodus 15:26. The Lord is my healer. Hanggang sa muli po, this is the updated therapy from this Mabalacat, sa Pangbayabas, Mabalacat, Pampanga. Panoorin niyo po at supportahan po yung aking journey sa mga pasyente ko rito. God bless po to all of you. Tara ba? So, uwag po kami guys. So again guys, ito po si Brother Kepeng, ito po tayo kay Bining Yumol Gomez. Siya po ay 83 years old. Ayan, so ngayon po ay January 21, 2025. Ngayon po ay Tuesday. Hindi sila updated therapy kay Bining. So once we put in the end, yung aming journey. So gawin po po, is po tayo. Gawin po lumakas yung kanyang mga tuhod. Ayan, sige. Dandan. Wow, sige. Yan naman din eh. One. Sige na, kailan makapulo ka man eh? Siyempre man, kailangan pulo ka man. Ito, masanay doon mo. Pati may sanay, alam mo. Mamaltaki o. Kaya may ba? Hindi gusto sa kumapakas na laro. Bakit tayo lang wala sakit. Hila din, babay mo na pa. Kotakin. Siyempre, ano pa may gusto eh. Ito yung word off. Kaya masanay. Push! Putang butik ko. Push! Wala tapa na ka lang. Naks, yan. Hi, Vance. Kuhay ka pa? Tatalakat ko na yung namirap sa ako. Ito, nag-chew mag-cap. Wala ba kang bagya? Yan. Alam ba ito ka, oh. Hanggang bukas yan. Kaya kalulok-lok. Dahil bukas. Gimon. Sanang ibatan. Oo. Tumakan po sa natin. Wala sa atin diabetes ko. Relax ka pa, relax. Hanggang. Hanggang masakit ka lang. Hari ba ito? Di ba ba ito? Mabit yung masakit. Diyan yan na, di ba masakit? Ang labat eh. Seriously. Yan ka nga pababatak kaya sakit o din. Wala may mana ko. Isang patin. Kung nalakalalim, ha? Huwag nila ma-stop up. Bukas eh, pag siya ka ginulo-gulo din, ma-stop up ka naman. Patin. Oo. Subukan ko yun. Kaya sa nagagawa mo. Kaya parang dumin ko ang besyon niya. Nag-esalbi ka naman yun. Tata ko games. Kaya games kayo. Push! Push! Kasi sa ulit ako kung matuwa na ka, maglambat ka, mga laso ka masin. Ang pagkati kaya mga yung pitid ako. Sasay mo. O tira ka pa, tira. Hindi ganyan ka ba? Ang ganyan. Yan, nabakang mo, ano mo lang. Yan! Pinalak mo eh. Hali, ikindot mo lang, ikindot. May pinitan ko lang mamano. Wala ko pa. Wala ko pa. Pinitan liya kayo, kakagin niya. Yung kontiya. Sasta ka pa. Hindi ako matayin.
Siyempre. Paradise siya. Paradise siya. Mother. Ay, nandiyan lang padi. Kanya kaya nito kayo. Ang yung tutuan naman. Tutuwatan na niya. Anak mo yan. Sakit ko lang. Ang pilanin na yan. Ha? Ang pilanin ng buhin. Kay. Ano lima? Lima na tayo. Pag ito ngayon. Ay na. Kaya lumali pa. O, hindi ba lumabyak? Pagto yung gatang nilap pa ng kandumangal doon. O. Kahit ito. Tandaan ko. Lang malaki. Ito na yung daragdagan. Iwari ka tanong ka, paano kandumangal doon? Kaya nilabasan niya kapitong niya dongin eh. Pito na ka pala ma. Ay, mabala. Ano Ay na ka, pito na ka. Dito ka na ako dyan. ba yung nilabas kaya pitong na kanya Oo. niya. Isa, January. Kaya rin Ang galing putik-putik mo rin yung kain. Marami ako sa dito. Mas kita mo yung balat mo. Putik ano. Teras. Pekas na. Lagyan mo ng pekas, Des. Pekas natin pekas na. Kanita na ako magbaka niya. Kanilis ko yan, no? May libo ko tingin pekas mo. Pagkakaroon ko sa matuwa na anak. Hindi, kaya yan. Pekas sa luloy. Mayang estila. Dahil ito kanilis ko wala pa kanya, no? Dadaka na po dyan. Ang pekas. O, hindi na. Yang yung siyo. Kaya lupa. Tingin na karala pesta ko po ko. Alin yung lupa. Eh, tanga na ako, hindi na niya ng tamaputi. Yung lupa. Ano po, Kenya? Ayun na. Eh, Ganda yan. sana pa ng mga bande. Sa ila, manawag din. Kumala ko. Kis kaso ka na lang kis kayo lupa ko, Ades. Nilala ko pekas na. Oo. Nakaplasing kain ko, nang bibili ko. Alin, yung Amerikano, di ba? Yung Amerikano, di ba Oo. ba kanyan? Medyo daya ta Amerikano. Yan, ano, pinag- Pag sinapak, kanina, ang kita tinakot, palawak niya kanyan ko. Sinapak naman niya. Ang patuloy mo, kaya naman dua ka mura nga dua. Ang patuloy mo, alam mo, dua na nakaharap at matuwa na ka. Kung nakamagpakalang magpakasura na ka. Ayun naman. Kung tayo makalilit. Kasi lang ang kami tinigyan ko kung maanan. Nakapatid din tayo. Pero yung music kita, meron yung kaya. Sa panito ko sa lang maanan. Yun ang pala enggang Hindi temperas ako kasi. nalunal, nilang lupa. Rita? Wala, bawa tayo na ganyan. Kaya nakasal ka pero kung makapatid, makalinis. Tuwa rito. Papalo na iya ito. Kasi piging. Alam pa na ang para padala ko.
Ang suro. Pati lupa na. Wala ako, Kaya pinakain. na wala tayo kaso. Pinakin. Kaya ito, tinakabin kayo, no? Parakal. Kaya pa siya magdulo, makanyang ko yun. Ako nung matuloy tayo, makayalat na. Wow, ayan patuloy ko ba? Kasi kasi paputi ko. Ah, hindi yan. Kaya, hindi. Yeah, patuloy ka. Yeah. Talaga nga, at siya pangakit na, ano na yung wari-wari, matuloy ko. At sure, kasi patuloy mo. Yeah. Silab mo yun. Kaya nagkakayo, kaya ano, kaya ang salit ng tibog. Yan, mailit niya yan. Kasi malambat ko yung therapy. Kasi, ano, yun. Jamie yung siya siya. Ang salit ito. Ay, yun yung hindi ang magwa. Dahil ko kaya nalatang lahat. Kaya tayo ka, kanya lang mo. Masaya lang mo, bayo ka pa siyempre. Yung Marcelo, 35 na 37 na siyempre. Tutuwa ka pa. Bayo ka pa siyempre. Mali bayo ka pa, bayo ka pa. Dami nga eh, salim. Malakad mo. Sinabi na kamo kung marisa kaya yan eh. Man, bisupod lang ako at kung dahil kaya yung kasan. Kapag nakanak ko, kung pakarera. Kaya kita nga ako ng suro. Kaya bis na pangagay ng manin, pagkakakiyan. Hindi nasawa ka palaan niya. Wala ka mo kasi. Siyempre, na mag-kwento nung wala yung wala kang agawa. Wala lakad ng asawa, siyempre. Kwento nyo ka na eh. Siyempre, ganito yung wala lakad ng asawa. Hindi, cover na na. Back siya. Eh, nalakadamit mas lalo kung sa Oo, ano eh. Bigyan mo na. Mamasyal na. Mamasyal na, eh. Dati, makalako-lako yung alis. Driver niya kung mong alis yun. Oo. Sabi ko, yan nga ang driver niya. Marami ng mga yun. Ito sa sabi niya. Dito na ako sa nga inakit ang mga kanya na ako. Oh. Kaya nang bago makasakit ang mga kaya nandun. Ha? Hmm? Kaya nang nakit at hindi niya kita. Wala naman mo. Hindi rin niya kaya siguro 50. Masakit na. Diba nasa rin na mga makasakit ko. Siguro na mama, siya nakamakaw maganda. Sa huli na mo ng test mo ngayon, higisan ka sa. Yung gagamit? Mates, Bakit? wala na kang laro. Bakit? Higisan ka agad. Yan, sa lamesa ng yan. Wala na dun eh. Na? Laro? Lalim? Hindi, higisan ka agad. Na? Higisan ka agad. Sumpang na itong kiyata. Wala na. At yan yung ilangalalang. Madiretso. Hindi ko kailangan ng mga sa laro. Manila ko mamantok. Maganda mo. Ano yan? Ba? Oo. Lakan ka na, no? Hindi. Oo. Oo. Ano yan? Oo, habang na ako sa. Oo. Oo. Alantaran, no? Lakalali mo, ano eh. Puta, may stick ko. Ayos ka mo? Ikaw kasi class doon eh. Iyan. Nabiyasan niya. Mas sikat ka tika. Ha? Ako susunod mo yan lang ng lobster natin magkasagit. Huwag pagtitherapy yan. Buwanot kayo mo. Susunod niya laro. Bakit? Nangarim lang na yun.
No, na, to. No, halika. Ano? Galing ka na eh. Sige. One more. Push! Okay na. Oh. Tama. Kainin ako man. Kailangan ko mabalik. Kainin ako man. Yan, sige. Hindi ako kaya pa yung mabalik sa atin. Oh, sige, dito na ako. Last na. Parang Kainin ako man. Yan. Ayaw ko kung ano na. Push! Ano yung basic nito? Tulog ka pa. Abay dito. Tulog ka pa. Tulog ka. Kalakali. Very good. That's it. Oh. Ako, hindi mo.